Nararanasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa border checkpoint sa Dagupan City. Hinigpitan pa kasi ang pagpasok ng mga biyaherong galing sa National Capital Region at kalapit na probinsya. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. CJ, para hindi na dumami ang mga tinatamaan ng COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan, mas dinagdagan pa ng otoridad ang sa kanilang security personnel sa mga border checkpoint. Mabigat na daloy ng trapiko ang bubungad sa mga motorista na papasok sa lungsod ng Dagupan. Mas naghigpit ang otoridad sa mga border checkpoint. Hinihigpitan kasi namin sir yung mga pumapasok dito sa Dagupan sir. Yung mga nakukuha namin yan. nasa NCR bubble ano. Yes. Hinarang ng otoridad ang truck na ito na galing sa Valenzuela City. Walang maipakitang medical certificate ang dalawang sakay ng truck na magdi-deliver sana ng mga furniture sa lungsod. Wala silang medical at saka yung di-deliveran natin, pwede natin ipa-pick up yung karga nila. Pero yung mga tao, Ma-stay dito sir. Hindi sila pwedeng pumasok dyan basta mag-stay sila dito. Ngayon pala kami nakapasok dito eh. Kaya hindi pa namin alam. Okay lang. Kailangan sundin yung ano nila eh. Yung protocol nila eh. ayon sa city government, tumatanggap ang mga ospital sa lungsod ng mga pasyente ng COVID-19 mula sa NCR Plus bubble. Pero dapat meron silang coordination doon sa hospital. Di naman mag-walk-in basta yung mga pagka sinabi naman ng hospital na talagang wala nang bakante, hindi na rin sila papasok. bukod sa mga pasyente, mga authorized person outside residence lang na kumpleto sa dokumento ang papayagang pumasok sa lungsod. Alam naman natin eh. Yun ang batas nila. Sundin natin. Para maging okay tayo lahat. Hinihigpitan din natin yung mga border control natin. Iwasan po natin sa dumami yung mga maapektuhan sa COVID. CJ, katuwang ng pulisya ang BFP Public Order and Safety Office at Armed Forces of the Philippines sa pagbabantay sa mga border checkpoint. Payo pa ng otoridad sa mga biyahero, lalo na yung mga magagaling sa NCR Plus bubble, na wag nang subukang bumiyahe kung kulang ang kanilang mga dokumento tulad na lang ng medical certificate para hindi na sila maabala pa sa checkpoint. At sa ngayon, nasa 96 ang active cases ng COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.